Good morning guys. Magluluto tayo ngayon ng sinigang sa miso. Ayan po ang mga sangkap natin: bawang, kamatis at sibuyas. Sibuyas na puti po kasi medyo mahal yung sibuyas na pula. Almost 200 pesos ang kilo. Ayan. Medyo mahal nga po ang sibuyas na pula kaya puti muna. Ayan po ang miso. Handa na po. Ang ating pong sisigang ay bangus. Babaonin po natin sa trabaho sa loob ng isang linggo para makatipid. Ito nga pala ang gulay na ating halo. Mas gusto ko kasi itong mustasa kasama ng 3 pirasong sili pampagana. Yan, ilagay na po natin ang bawang sa kumukulong mantika. Tumatalsik dahil may konting tubig. Yan, magigisa po tayo ng bawang, sibuyas na po ang susunod. Konting pag naging medyo brownish ng kulay niya, lalagay na po natin yung sibuyas. Ayan, pwede na po yan. Sibuyas naman. Ayan, medyo maputi po yung sibuyas natin kasi mahal yung pula. Almost 200 pesos ang kilo. Kanina po pumunta kami ng aking asawa sa palengke. Ito po ay ulam po sa loob ng isang linggo, mula Monday hanggang Saturday, kasi may pasok po tayo. Kailangan po magtipid para mayroong panggastos si Anakis sa eskwelahan. Actually ito po malalaki sibuyas lang pagkakahiwa ko, pero pag yung pagkain po ng mga anak ko ayaw nila ng sibuyas kaya kailangan mas maliliit yung hiwa. Magagalit yung aking anak na panganay. Si engineer magagalit kasi malalaking sibuyas, kaya pag sa bahay may liit lang. Okay na po siya. Lagay na po natin yung kamatis. Yan. Ayan po muna natin yung kamatis maluto. Antay po natin lumambot ng kaunti yung kamatis para ilagay na po natin yung miso. Ayan, pwede na po siya. Ilalagay na po natin ngayon ang miso. Yan, konting halo-halo. Pag na-mix na po, pwede na po sila lagyan ng konting tubig. Halo-halo. Ayan.
lalagyan natin ng tubig. Konti muna. Ayan, siguro mga 3 basong tubig muna. Dahil mahilig po ako sa sabaw, mamaya dadagdagan ko ulit siya. Ayan. Doon na po yung, tapos na po tayo mag-isa, sibuyas, bawang, kamatis, at mayroon na po siyang miso. Kaya po natin kumulo ng konti lang, uminit lang. Tapos ilalagay na po natin yung ating isda. Ayan, kumukulo na po siya. Mamaya-maya ng konti, siguro mga 2 to 3 minutes lalagay na po natin yung isda. At hayaan po natin siyang maluto. Ayan, okay na po siya. Kumulo na. Lalagay na po natin isa-isa yung isda. Ayan. Yung ating sinigang sa miso na bangos. Ayan, babaunin ko po sa trabaho yan. Kasi yung aking mga anak at saka yung aking asawa hindi naman nakain itong sinigang sa miso na bangos. Siya ako lang po ang kakain. Ayan. Okay na po, mamaya po antayin po natin maluto na konti yung bangos at ilalagay na po natin yung gulay, yung aking favorite gulay sa sinigang sa miso. Ito guys ang ating ipang-aasim, sampalok original, para medyo masarap ang lasa. Ayan guys, kumukulo na, medyo luto na yung bangos. Ilalagay na rin po natin yung gulay. Yung muna pala, yung pang-asim bago yung gulay. Ayan guys, ito yung ilalagay natin na pang-asim, sinigang mix original. Siya, ilang grams, 44 grams po siya. Ayan, 44 grams. Lalagay muna po natin. Hindi ko na po tinutunaw yan kasi matutunaw din naman yan. Yung iba po, tinutunaw sa tubig muna yung pang-asim nila. Pero ako po hindi na. Meron po kasing isang pwedeng pang-asim, yung merong gabi, pang sinigang naman po yun, niluto ko kanina para ulam ng aking mga prinsesa. Ito po sinigang sa miso ay babaunin ko po sa trabaho sa loob ng 1 linggo. Sinigang sa miso na bangos. Ilalagay ko na po yung aking gulay para maluto ng maayos yan po. Gusto ko po kasi sa ulam maraming gulay. Gusto ko ng itong gulay na to. Ayan, wala na po yung bangos. Makikita nyo gulay na lang. Ayan, nailagay na po natin yung gulay. Tatakpan po natin siya for almost 20 minutes po luto na siguro yung gulay, o 20 or 30 minutes. Ayan po, malapit na siya maluto. Ang bilis lang po magluto nito. Napakasimple lang. Pang ulam. Pwede rin pong pang negosyo. Titinda nyo po. Pero mas masarap po siguro kung ang gagamitin nyo pag ibibenta nyo ay yung sampalok mismo. Yung sampalok na bunga. Napakasarap po ng lasa noon. Ayan, okay na po yung lasa. Titikman po natin. Ito po, titikman po natin ng kaunti kung okay na yung asin niya. Yung timpla po niya. Yung asin po okay na, pero yung alat medyo kulang na konti. Ay dagdagan ko na lang po ng patis, pampaalat.
Ay, dahil nga pala wala akong makita ng patis, kaya asin na lang guys ang nilalagay ko ulit. Medyo naubos yata yung patis eh. Ayan. Patutunawin lang po natin, nilagay natin huling-huling asin. Tapos, okay na po siya. Luto na po. Tapos ilalagay natin yung ating, dahil mahilig tayo sa maala, sa maanghang, lagay natin ng kaunting sili. Ayan, sili po. Kaya ngayon ko lang po nilagay sili para hindi siya madurog. At ito po ay kinakain natin habang tayo ay kumakain ng kanin. Ayan. Luto na po ang aking ulam. Sa loob ng 1 linggo po yan. Pagdating ko po sa trabaho, nilalagay ko po yan sa freezer o kaya sa ref para hindi masira. Kahit po maasim siya, kailangan po pa rin po natin lagay doon sa tamang lalagyan para hindi makontamina. Ayan guys, luto na siya. Pwede na siyang hanguin. Pwede na rin siya iulam. Kaya lang, ang ibang iulam namin ngayong tanghali. Kasi nagluto rin po ako guys ng sinigang na buto-buto ng baboy. Kasi yung mga anak ko hindi nakain ito. Isda. Kaya ako lang ang kakain ito. Maraming salamat guys doon sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Subscribe po kayo sa aking channel at pindutin lamang po subscription button at ang bell para sa notification. Maraming salamat po. Happy eating day.